na dala natin is yung 21 grades. Size 218. Ayan, so stay tuned. Mamaya ulit pagdating natin sa ating spot. So dito na tayo sa ating spot. Ba't parang walang dagsa? May nakita tayo pero pa isa-isa. Pero andito yung mga tropa, oh. Andiyan yung mga tropa. Hindi natin alam kung saan sila pumisto. You know? Sunod-sunod yung putok nila dun, oh. May naririnig ako na pumuputok. Baka may nakapwesto ron. Ayun yung pwesto natin. Baka may pumisto na. So tayo naman ngayon yung maghanap ng pwesto. So tignan natin kung ano yung magandang pwestuhan dito, guys. Kasi yun nga, yung gamit natin na bala, nagdala tayo ng islag. So titira tayo kahit long distance. Tsaka nagdala rin tayo ng pellet. Yun, oh. Sunod-sunod yung putok nila doon. So siya nga pala, bago natin makalimutan, so inuulit po nating magpasalamat sa ating sponsor ng ating slag, Sir Mark Oliver Torres Real. Ayan, kukunin natin tong pagkakataon na to para batiin din yung kanyang may bahay. So birthday po niya ngayon. Happy birthday po Ma'am Erica Joy Real. Ayan, more birthdays to come. Okay, yan po yung may bahay ni Sir Mark Oliver Torres Real. Ayan, sponsor po ng ating slag. Tignan natin kung may magandang patama tayo. Hanap muna tayo ng magandang pwesto. Pero sa ngayon parang medyo tagilid tayo, sa tingin ko. Wala akong makita na dumadagsa sila, guys. Kasi doon sa dinaanan natin may bagong harvest ng mais doon. Baka kako lumipat sila doon. So maybe sa isang araw doon yung babantayan natin. Okay, stay tuned. So ngayon wala tayong nahanap na magandang spot. Palakad-lakad tayo, guys. Ilabas na natin yung unit natin dito para in case na may madaanan tayo dyan na target, matira natin. So yan, slag po yung gamit natin, guys. Ayos. Ayan, oh. Kahit dito sa Kapatagan may mga kakahuyan din. Let's go, palakad-lakad tayo muna. Sana may mahanap tayong magandang spot dyan. Bubutin natin. So ito, habang naglalakad tayo may patama tayo. Yan, o. Tobats. Yun.
Tara, subutin natin. So ito yung mahirap na pamamaraan sa paghunting. Palakad-lakad tayo. Tingnan natin kung mapulot natin yung kasama natin dito. So gawin natin boring itong content natin. Hindi, joke lang. Oh. Red collared. Taplis. Pangalawa pa lang guys. Robats yung nauna. Tara, subutin natin. Same spot ulit. After natin na mapaputukan yung isa, meron na namang dumapulit dito. Red collared. Dami pala nila dito ah. Ito. Nakatatlo pa lang tayo. Di bali, ito nga tulad ng sinabi ko guys, yung paraan natin sa paghunting, balakad-lakad tayo. So pag ganitong style yung paghunting, walang kasiguraduhan, swerte-swertean lang. So dito lang tayo naupo, yan lang tayo. Mahirap talaga yung ganito guys, yung palakad-lakad tayo, hinahanap kung nasan yung target. So tara, lipat tayo ng pwesto. Go, pulutin natin yung pang-apat. So naka-apat pa lang tayo. Red collared. Timing kung saan sila naroon. So tara, balik na tayo sa ating pinag-iwanan ng ating motor. Oh, may bagong dating na hunter. Nay. Brother Quatraw. Nay. Oh. May bagong dating tayong hunter. Oh, kinargaan damit amin na piston. Oh, mo dyan ni balong, sunga dyan ti papanak. Nagapuwag to tayo dyan, masungod eh. Okay na. Jay. Gara jay, duda pala jay masungad. Jay nga rin sublet lima basak na jay katagataruda jay. Pag nakaroon taon di pistok. So ayan. Doon po pwesto si Brother Quatraw. Wala na kasing nakapwesto dito. Kaya tayo naman ngayon. Umuwi na siguro si Bayaw o lumipat ng pwesto. Hindi tayo nakapisto dito kanina kasi nandito si Bayaw o Balong o ka-under June. Bantayan natin tong kura dito. So ito, subukan nga natin bantayan tong kura na to. So nandun si Brother Quatraw. So bali tayo yung unang gumawa nitong kura na to. Tapos marami na ring nagbantay dito. Ang 5 days bago tayo ulit nakabalik dito. So ayan, maging spot natin. Ang hirap yung palakad-lakad na maghunting guys. Lalo na
red collared. Yung mga wild dove dito sa kapatagan yung hinaanting. Hirap ang ganun guys. Buti sana kung alimukon, upunay. Grabe, ang daming Makati dyan, ang daming tinatawag namin na sa bawil. So yan, time check. Mag alas 2. 2, 3, 4, 5. So may 4 na oras tayo na bantayan itong kura na to. Tingnan natin kung madadagdagan natin yung 4. Kahit magawa man lang natin na 10. Ito medyo mahangin, pero dito natin masusubukan yung accuracy ng islag kahit mahangin. Stay tuned. Yung 5. So unang patama natin dito sa kura dito. Ito yung pang 5 natin. Sumasayaw yung malunggay. My goodness. You know, yung mga target. Paano natin masinta yan? Comment sa mga kapwa hunter natin yan. Kung kaya yung asintahin ito. Ha? You know. Anak ng tokwa. Ang lakas ng hangin, no? Wala, panoorin na lang natin. Tatimingan sana natin kaso malabo. Oh, lumapit yung isa. Doon na oh. Sakul kahit mahangin. Jamba. Oh. Red collared. Yun ang sinasabi nilang jamba. Jamba kahit mahangin. Timing. Okay lang sana kung kahit mahangin, basta wag lang gumagalaw yung target natin. Timing. Ito, natsambahan natin. Red collared. So, hindi natin sukat akalain na matatamaan natin yung gumagalaw doon sa may puno ng malunggay. So, maganda talaga yung islag guys. Ayan, sa mga gustong mag-avail ng islag, nakapin lang po sa comment section yung mga detalye. Para di na kayo magtanong kung saan natin nakuha yung islag, kung saan po kayo pwedeng makabil ng islag. So basahin nyo na, nandun na sa comment section, nakapin po sa comment section ang mga detalye. Okay, ayan, so subukan nyo na ang islag. The best talaga ang islag kapag ganitong sitwasyon guys, yung mahangin. So the best talaga yung ganito, ambush style, yung nasa kura ka guys. Tulad nito, buti lumipat si Bayaw kasi siya kanina yung nandito na nakapwesto. Tapos pagbalik natin sa ating pinag-iwanan ng ating motor, wala naman siya dito kasi nakita kong ang daming lumapag. Kaya ito, tayo naman ngayon yung nakabantay dito. Hindi natin alam kung nakailan siya kanina dito. Sa palagay ko konti lang yung nakuha niya kasi iniiwan naman niya itong kura. Madalang talaga yung dapo dito guys. Okay, stay tuned pa, abang-abang pa tayo kung may mandadagdag pa tayong patama. Yan o, red collared, mahangin.
Tapul. So tara, pulutin natin yung dalawang patama natin. Tingnan nyo, gumagalaw yung mga dapuan nila. So timing tayo sa ating pag-asinta. Ito, magkatabi. Red collard. Ayan. So nakawalo na tayo. Kahit pa isa-isa sila na dumadagsa, nakakaipon naman tayo. Musta na kaya si Brother 4 doon? Parang wala na doon sa kanyang kura. Oh, grabe, ang lakas ng hangin. So abang pa tayo. Asan na? Nakatago sa mga dahon. Oops. Tapul. Ayun. Siguro guys, kapag tuloy-tuloy yung malakas na hangin, baka uwi na tayo mamaya. So tara, buutin natin yung dalawa. Pang 10 natin. So ayan, kahit mahangin, naka-10 na tayo. Saan ba? Dito. Nakaw. Diyan natin tinira. Dito bumagsak. Possible na dito. Dito pala nasabit sa makapal na dahon dito, kaya di natin nakita. Jam. Tingnan natin yung isa dito. Nakailang lipot na tayo. Dito ka lang pala. Ayan, pang 10 natin. Abang pa tayo. Nagsi-uwian na yung ibang tropa kasi dito mahangin daw. Mahirap naman kasi kapag mahangin. Oo, tsamba-tsamba na lang yung mga patama natin. Tsaka the best, slag yung gamit natin. Alas 3:30. So hanggang alas 5 tayo dito. Sana managdagan pa natin itong 10. So tara, pulutin natin. So may dalawa ulit tayong tinamaan. Pang 12 natin. Ayun yung isa. Ayan, so naka-12 na tayo dito guys. Dami nila doon sa kabila. So tara, balik tayo sa ating kura para makapaghintay pa tayo. So sa wakas tumigil na rin yung malakas na ihip ng hangin. Pero yung dagsa nila guys doon sa kabila, grabe, ang dami nila doon. Dito wala, isa-isa yung lumadapo.
Abang pa ba tayo? O uwi na tayo? Yun yung isa nating tropa. Tinitignan niya kung may magandang gawan ng kura doon. Naka-ready na yung motor niya. So pa isa-isa na silang umuwi. So ito guys, tinakbo kong pinulot. So pang 13 natin. Kahit pa paano, kahit pa isa-isa silang dumadagsa. Oh, mapaghintay pa rin tayo. Nakapatama pa rin tayo. So bali yung sablay natin mula kanina, may 4 na sablay. Pero not bad. Normal lang yung sasablay ka guys. Masyado namang galing mo kung hindi ka sasablay. 13 piraso na yung tama ng islag natin. Ang layo. Naplis lang. Balahibo yung tinamaan guys. So hindi ko sure guys kung nasa mga 70 meters ata. Kulang pa ng tuning yung PCP natin. Pero at least tinamaan yung balahibo. Magalaw pa yung puno ng milina. Ano? Yun. At least tinamaan yung balahibo. Pang 14 sana natin. Uwi na tayo guys. Wala na rin lang dadapo. Uwi na tayo. Uwi na tayo. Bumalik si brother 4 ah. So naka-stracy lang tayo guys. Gamit ang islag. So ang lamang lang ng islag guys is maganda yung accuracy niya kahit mahangin. Wow. Hindi tayo nabigo na masubukan itong islag. 21 grains. 218 yung size niya. Subli ka mate. Nakanood na nalipatam. Ang anak na kumagaway. Dagsangpit na kayo. Nagbayad na. Jay, nung masarap ka, nagpustol na tayo Jay. Ang inam. Hunter Barbasan. Inam nilalaw. No, 3 sec. Gagawin mo tayo Jay, ako dyan tinaramat mo dyan nga pagpaan. Salah-salah. Gino. Ay di ay. Huwag ka na paltuk. Tapos mo okay na agak-agkas-kas tamo yun akong mataymingan. So tayo nagangin. Gawin ako na. Hindi agang angay ni. Oh, mutin niya putputok talikudanan. Mali siguro ako na. Di ba kinakita ko mga bumanorbor ka nga kuan dyan. Di ba kinakita ang bayagat ada si mublat dyan nga. Kung nga pipigsa mga patok. Ninuel. Oh, Oh, bayaw! Lalay nga! yan tumoy. Ada timay na bayagat at tinantaw. Ikitain na rin kaya ada dyan nga ko. School Jay. May mo Jay, piston ginaragyan nga dyan ti unang. Nagawid ang ito. Gawid na na. Ang na ba Ito ito? na yun. Merit Slay. Saka mo may isa. Ni Balong. Ni Ares. Pasilaw mo yung motor mo. So ayan. Uwi na tayo. So naka-tracing piraso lang tayo. Not bad. Sa tama ng islag. Sa comment section nakapin po yung detalye kung sinong gustong mag-avail ng islag. Ayan. Bali binigyan ko rin si brother 4 ng islag. Tinag. Nawala daw niya. Kaya may islag din ako dito. Kaya papasubok ulit natin yung 21 grains natin. Size 218. Ah, Ang 21 din na. at 21 ay 19 grains pala yung kinuha niya. Yun, doon na Pero yung ginagamit natin is 21 grains. So lamang na lamang yung islag sa pellets. Urahin mila dagay kakadwami nga daduman santo agawi din. Okay, stay tuned. Ni Juanuel. Nandito na yung mga tropa.
pang-abot kami dito. Sanay. So nakarami na yung Kalapati ka sa kal. kuha ni ka Hunter Richley. Gente ko ah. Narututan sa bayan. Hoy, buta na. Oh, tanggalan na ng balahibo yun. Oh, dami. Yaray din lang. Oh, kinaubay ka ba? Tapos si Bayaw, sa bag niya, oh, punong-puno yung bag. Gasam. Bisaya ka bagay. Nari ano? Ay, di kaya operator na rito yung duwa, umpay, on the pay. Kurang na yaw. So ipasubok din natin yung mga islag. Baka sakaling magustuhan nila yung islag. Okay? Halos lahat nakainduro. So lugi yung na kami, oh, hindi makapunta sa